Nakalaran talaga. Alright. Dadakala sa mga ibabaga. Dadakala iragaong tutunda. Dadakala maungsuuna ang iya. Nasikaraso, wako at Pangasinan. Ang pula intro, amin niya taga Pangasinan. Punsyano. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana'y kung habang Yo! Ang kapulay intro. Kasama bayar kay utang mo. Lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta na. Kamu gabay, sunatol po. You know I'm gonna get. Ang gapulay intro basta taga Pangasinan. Da ka so chismosa at malalabir. Malabir ka, matalangatang ka, singat ka ateral, yapla ka. Labi agaw, agkaon sasawa. Yo! Wala nang intro, hindi ka crush ng crush mo. Bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch. Get out the way. Wala nang intro. Jowa mo, bet ako. It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R. Wag ko pala intro. Wag ko pala intro. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta na. Wala nang intro. Buninam, takal inaro. Wala nang intro, basta ng panengneng yang motibo, ipaway mong tampol so imbutido. Payo ko, makinig ka, kilala ko sila, huwag kang sasama. Kapula intro, ang gapoy kapinsan, lisib baon, narasan. Wala nang intro. Basta taga-bugalin ka, hindi ka manloloko. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto. Oops! Masasarap pa. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto. Oh, di ba? Masasarap? Yo, wala nang intro. Hindi ka kilala ng kaibigan mo pag walang laman ang wallet mo. Wala nang intro. Agto kalabay, may labay mo. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paneng. Wala nang intro. Puso ko in love sa'yo. Patatawanin kita pag hindi ka masaya. Bubuhatin kita pag nirayuma ka na. Hanggang pala intro. Basta ka nun kaya kabay. Tupok mo ng antipaway. Waiting, mga hari sa gambling na booking. Wala nang intro. Lahat manloloko. Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kahit bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. Wala nang intro. Kung mahal mo ko, papaisahin mo ko. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, Wala nang intro. Lahat ng jowa nyo, iiwan din kayo. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Hanggang pala intro, sa importante masamitak. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
Hanggang pala intro. Si Jowa mo lay kamit to. Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing makikita kitang kasama siya. Ang gapulay intro. Ari taga Pangasinan. Habulin ng bading. Sige, itry mo aking banana. Pag natikman mo to, di magsasawa. Dahil masustansya ang aking banana. Ang nga pula yung intro, ang bang susangim. Anak ng Pasig naman kayo. Kalat doon, kalat dito. So, wala nang intro. Wala kasi akong intro. Ang mga ibon na lumilipad. Wala nang intro. Basta malaki ang suso, manluloko. Suso mo lang napakalaki parang pakwan. Buti ang iyong katawan na pwet mong malaman. Wala nang intro, Brad. Pang-quarantine lang kayo. Naka-quarantine, di kami mapakali. Naka-quarantine, di makapanood ng sine. Ang gapulay intro. Pinansamit to kalabat, pero mas masamit ko no may balo to. Nakalaran talaga, alright. Dadakala, sumangibabaga. Dadakala, iragaw ang tutunda. Dadakala, maungsuuna ang iya. Nasikaraso, wapo at Pangasinan.